Hello guys and welcome back muli sa aming YouTube channel. Yan. Ang pagsasaluhan po natin ngayon ay Pansit Miki at syempre meron tayong Crispy Liempo. Crispy Liempo. Yan. Wow! Syempre bago po muna tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang inyong pinagkaloob ngayong araw na ito. Basbasan niyo po nawa ang Panginoon ang pagkain inihain niyo sa aming hapagkainan. Tiningin po namin ito sa pangalan ng inyong anak na si Jesus sa aming Panginoon. Amen. Amen. Yan. At syempre naghugas po muna kami ng kamay bago kami kakain. Yan. So paano? Kain na tayo. Kain na tayo guys. Lagyan natin kalamansi. Yan. Ang sarap. Meron nga po pala kami ditong yan, sausawan. sarsa, oo. Sausawan. Yan. Sa inyo ang aming unang kagat. Yan. Kain. Kain tayo. Parang gusto ko ng kalamansi. Meron kang rice dyan, di ba? So, meron din kaming kunting rice dito. Ay, kumain ng kanin. Yan.
Ako na, darling. Tamis. Yan. Oh. Tara guys, kain. Tara. Kain po tayo guys. Sausaw natin to dito. Crunchy, no? Sarap. Sarap. Lembut. Mayroon kaming cooks. Panula. Cokes. Tayo. Sarap. Kanin. Kaya yun. Yep.
Sabi ko guys, kain. Kain ng kain. Ano? Malambot yung pagkakaluto ko nung yung liempo kasi pinakuluan ko siya ng 2 oras sa mahinang apoy lang. Siyempre nag-double frying tayo para lumabas yung lutong niya talaga. Na? Diba? Sarap ng kalamansi. Sipsipin. Sarap talaga na ito. Sausaw. Ano mo ito? Lambot oh. Kalamansi. Gusto mo? Yeah. Tanggal umay.
May labs, okay kang. Okay lang. Mga sinatake ka na. High blood. Kaya yung baboy. Hindi. Totoo lang guys. Yung siyempre, nung vaccine ka, kuha na ka ng blood pressure. So, blood pressure ko, low blood pa ngayon, 90. Low blood. Pero yung sa akin, normal lang. Normal. Sa akin talaga, ganun low blood. Dan tama lang. Minsan low blood. Hindi siya tumataas. Nakabihira lang kami kumakain ng ganito. Taba? Baboy. Kung napapansin nyo yung mga mukbang namin health conscious. Ay mga tabang ganito, minsan lang. Tsaka thanks God naman na hindi yung dugo namin. Hindi naman siya tumataas. Normal Minsan lang. pa nga lang sa akin, low blood pa nga ako. Pero mahilig lang po kung kumain ng gulay. Ewan ko bakit yung blood pressure ko is minsan low blood. Minsan tama lang, normal. Ang importante guys, nag-enjoy tayong kumain at Nag-iingat pa din po sa ating mga kinakain. Mga kinakain natin. Siyempre, masarap kumain. So, siyempre, yung moderate lang. Hindi yung sobra-sobra. At yun na nga po, tapos na naman po kaming kumain at magmukbang. At syempre, sana nag-enjoy po kayo sa panonood ng aming videos. At gusto lang po namin ulit magpasalamat sa mga walang sawang nanonood ng mga videos namin. So, yun nga po guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa walang sawang panonood sa aming mga video at sa mga nagsusubscribe sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, kung bago ka lang sa channel na to, please don't forget to like and subscribe at hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin. Paano guys? Until next video, thank you for watching. Bye!